Agbalak yang pasibayang mamutukan king balanan ni masantuling kasalungsungang Vice Mayor ay Danilo Dan Ginto. Migpasa na ining Certificate of Candidacy o COC king mayoral race ngayon Miyerkules, October 2. May kayari ang atlong termino iginto king pang mayor manuwet 2013 bago yung miloklok anting Vice Mayor inyang 2022 elections. Tapong kay takulait balik dan. Di ba? Balik dan. Ano po nitang katang slogan na siyempre, maging siyam tamo pong Mayor Kenny Balen Masantol, tapos Vice Mayor tamo po ngayon kaya tapong siyam, siyempre, atin tamo po pong Buringawan, anong may putot po, balikan tamo po itang balak tapang masanting kay Masantol, nano po itang abiya tamo, karening kabalen tamo. Kaya benanining kay Vice Alcalde Elizel Buday Ginto as second-term councilor at may silbi muna mang acting Vice Mayor kilubling at bulan inyang 2019. At ding walura namang konsehal, ding incumbent councilors Ariba John Lacop, Boboy Lacop at Toy Viray. Makanyan mo naman Dindimans Manansala, Rustom Viray, Ray Viray, Mabel de la Cruz at Ruben Hernandez. Pisasabihan po Mayor Dan, palagi itang progreso na po ni Balen. Kung may swerte kayo bilang Vice Mayor na po Mayor Dan, siyempre supportado ko po kayo hanggang programang Bibiena. Lalong-lalo na po bisa kung magbaba level ka rin tao. So baka ta po yung daing da kayong per barangay, abalo ko, at solusyonan mi. Kung naano man po itang maging kulang kayong nga barangay. Makasuporta naman king karalang file ni Pampanga 4th District Representative Ana York Bondok, Board Member Paul Balingit at Nestor Bay Tolentino. Kakandidato la rin nilalam na ni political party ang National People's Coalition. Samantala, kilubling may adong banwa ng pangaloklog ginto anting Vice Alcalde, respeto niya kanong incumbent mayor ay Tonton Bustos, bistaman alila parehas partido. Aliwa kaya po partidong mayor, anya po siguro po ketang luming banwang pamagluklok, ala pong masyadong kwentuhan o balak kaya ni King Masantol. Siyempre po, respetuhan kaya po bilang executive, kaya nga po itang plano, kaya nga po itang balak tamo kaya ni Masantol na ako po bisa naman mag-suggest kayo na Boss Mayor, tininggawan at tiningali po kasi po baka sabihin yung mega 9 years kong mayor, mas magaling ko po kayong makaloklok ko. So palagi ko po sabihin, nagangakit kayo po yung mayor, kapilan man na boss da ka, Kenny kumupo, tega lang ko po Vice Mayor. Kapilan man po kung maging problema kayo. Makasuporta la kanureni kambering aliwa pang kayabera king sangguni ang bayan karing proyekto ng Bustos king karelang pangalukluok. Almost 100% po susuportan mi Mayor ketang kayang ketang balak na. Siyempre po, itong ating po supplement, ating po realignment, proyekto po yan pakinabang ng tamo po kaya ni King Masantol. Siguro karin po, alaya nga sabi Mayor ketang gewami suporta kayo. Hanggang po ngayon hanggang po kayong mayaring datanging campaign, ito po nga doon ng suporta. Kaya rin kabalenta, proyekto yan po yun, kabiyayan niya. BBM po kayo ito, laki pong question. Kasi sabi ko rin nga, kaya pong sanggunian, ibiyata mo itang banuta mong saop ka rin Masantoleño. Liana Canilaw, CLTV 36 News.